So guys, imamassage ko na siya gamit ito. Tapos gamit itong coins. Tinatawanan ako ni Lola guys. Yan, pag ganyan lang. Oh, ang bilis guys. Oh, hand coin eh. Yang kuha mo ito ma? Wala. Yutong itiyan natin siya. Oh, hand so fuwa. Yeah. Masakit siya sa una guys, pero tumatagal, gumiginhawa. Oo, sila. Ang alam ni Lola, may kausap ako sa cellphone. Oh, handphone. Kita nyo guys, ang pumupula siya. Hindi ko alam ito nung una, pero sabi niya sa akin nung sumasakit kong katawan ko, i-massage kita gamit ng coin, sabi niya. Ang sakit sa una guys. Pero masarap siya sa pakiramdam pagkatapos na. Yung mga caregiver dyan, caretaker dyan na kagaya ko, kung day off nyo, kung may mga kaibigan kayo dyan na kasama, subukan nyo to guys, ang sarap sa pakiramdam. Kahit hindi na kayo pumunta sa therapy. Ang pula guys. Sabi niya, pag mapula daw, may problema sa likod. Sa akin nga nung ginanto niya ako, ang pula-pula. Kasi siguro lamig nun. Winter nun eh. Pong-pong! Ganda! Ayos. Alam pa ni Lola, pag mapula daw, may problema. Niya maunang Sabi ko kay Lola, iganto ko rin siya, pero ayaw niya, masakit daw.很快呢，2、3次这个一风啦，对啊，就封起来了呢。跑出来就比较快好。真的，很服。去山上多敷嘛，很少多敷啊。很热，很累。没有煮的晒臭还好哦，晒臭我在里面了。Sabado Linggo kasi pumunta sila sa namasyal sila, kasama niya si Lola at saka anak ng alaga niya. Yang init-init. Tapos pagod pa. Kaya ito sumakit siguro yung katawan niya. Tapos parang sa umaga nasusuka siya. Hungkong! Video kong. Hinjan na ama handphone. 但是很敢做呀，加。你们那边ini shampoo yung taga? Sa Indonesia daw ganito sila magmasahe. Yan po kayo. Handphone, sanda. Fan niya pula. Iniwan niya yung alaga niya doon na nag-aalmusal. Oh, kanahin ko yan. Ang bilis guys na namula. 2-3 hagod ko lang oh. Talagang may problema dito sa katawan niya. Masakit. Hentong ma. Sana muro ka ng siso at malaya hanggang na. Hindi mo ako na may asawa. You eat it. 我现在弄那个给那个绿金啊，哎呀，就会凉凉。Ang pula talaga. 就会凉凉。
Subukan nyo guys, ang sarap sa pakiramdam nito. Ito yung gamit nila guys, oh. Gamit ng Indonesia. Maganda to. Parang efficient sa atin. Ama, uchuhaw la. Wala. Mihami saya. Wala saya. Pinagtututbrush ko na si Lola kasi nakaluto naman ako. Subukan nyo guys, ang sarap ito sa pakiramdam. Bukan dyan nag-shampoo ay lawa yung taga. Ang pula guys. Ganito ginagawa daw nila sa Indonesia. Ang paghagod nyo lang, pababa lang. Boom! Gumiginhawa daw yung pakiramdam niya pag nahagod. Subukan nyo to guys, promise, ang sarap sa pakiramdam. Hindi nyo na kailangan pumunta sa therapy para magpamassage, hindi na kayo gagastos. Lalo na paggabi, ang sarap ng tulog pagkatapos nito. Pung na! As in ang red niya guys. Sipin hayaw. Hindi ko ang sipuyo kan dito yan. Ilalagay ko kasi sa YouTube to. Pinaalam ko naman sa kanya. Ganda. Pueto bijahaw. Ito ya. Phone. Sobrang pula niya guys. May yung papalo. May yung nung ida, tuso, may yung nung tsara. 看没？我家家是， Oo,有啊。你家家你看到吗？有啊。你要弄家家， Hey, ganpong. Pula-pula niya guys. Kakatakot. Takut? Takot, kungfu. Yan. Kaya? Iyan na? Iyan yun. Parehas daw guys yung salita nila sa takot. Sa atin, takot din. Kung pa? Oh, yan. Oh, iyan. Iyan? Ủa tôi muốn tôi có tay lan tôi vậy? Ito yan. Tay lan đừng lan Ay, chân mà. Yung salita kasi ng Thailand guys, para silang duwende kung magsalita. Hala, hafung-fung la. Không không thì chưa hả? Hey, kung fu. Ganda, kung fu. Tipin pi Jopong. Kaya tôi muốn tôi Hala. Ay, itin-tin. Sige. Mahal. Kuminong ida ama. à? Tao có nhiều
妹妹，阿妈没有怎么样，我才不要。你的阿妈，很动，很动，很动的。哎，想要出去玩啊，有这么热。 Ikaw mo lipay din. Kung usapan. Koko na ni pai na puyo si. Ama ito taten ba? Hawa na si. Ito kayo pulang cholo ah. Kaya, lumali ka na. Oh, Lima ko. 不会怎样抓水桶啊？对。Pasensya ni Manji ko, Jen. Wala. Tapos na, guys. Pasensya, okay tayo siya. Tingnan nyo, guys, oh, ang pula-pula. Yan. Yan. Subukan nyo, guys, ha. And don't forget to subscribe. And click nyo na rin yung bell para ma-update kayo sa aking mga video. Salamat! Bye-bye!